Hello, good morning. Yes. Pupunta kami ngayon ng downtown. So, ibabike lang namin siya. Iba-vlog ko yung downtown during springtime para at least makita nyo kung anong meron doon. So, that's our vlog for today, guys. So, here we go. We're ready. Our bike is ready now. Okay. So, ayan guys. Stop muna kami kasi medyo paakyat yung area na yon. So, it's a lot of effort to do. Tsaka nakakahingal siya. So yun guys, natatanaw na namin yung downtown. Yung building na yan, that's the downtown. It's very close na. So yun guys, we're very close to the downtown. As you can see, cross ng bridge yan yung downtown. So here we go, we're in the bridge. Punta natin. The river. I'm in the middle of the beach. So now we are here in downtown. Yun yung bridge kung saan ako nag-cross kanina. As what you can see, maraming tao dito kasi sila nag-bike. Maganda kasi yung river side na yan. May haba yung bike lane kaya marami kang time or mahaba yung pwede mong i-bike kaya sobrang ganda siya at maraming tao yun pag mainit yung panahon dito sa Canada. So I'm going to cross. Papunta ako dun sa bike lane which is on the other side. So I stop for a while. Feel sure. So now we are here in the bike lane. Near the riverside. Look the beautiful beach.
I'm going to cross. I'll check the view deck. So, yun siya. Where you can see close to the river. So finally, nakita na namin yung aming mga nawawalang kasama. Yeah. Hey, Rai. Let's kablaw. Kaka-birthday niya lang last week. So ayan, nandito kami sa river mismo. There's our stopover. So papakita ko sa inyo yung river. So I will try to touch the water if it's cold or not. It's cold, but still it's tolerable for this weather. Pwede naman siya maging. Yung kagandahan sa Canada, kasi merong filter sila na bago pa man pumunta yung tubig to the river, nakasala na siya. So yung mga basura na coming from sa mga bahay-bahay or something, sa mga coming from the land, hindi pumupunta dun sa river. Kaya napaprotektahan nila yung kanilang river. Isa pa sa kagandahan sa bansang Canada kasi yung mga ilog nila, kahit sabihin mo na sa city, sobrang linis kasi pinaprotektahan nila, inaalagaan nila. Mismo yung mga tao, nare-respeto nila yung kanilang ilog. Kumbaga, preserve nila.
At mas lalo pa nilang pinapaganda ito para at least maging pakipakinabang. Sana same din sa Pilipinas, gawin din natin yung ganyan. Ha? Ng bike ng ganda. So guys, medyo malayo na yung narating namin. I'll show you the downtown kung gaano kalayo from we was there lately. So now malayo na yung narating namin. So see, almost ganyan kalayo yung na bike namin. So pabalik na kami para ma-explore pa namin yung downtown. So yan, babalik kami ulit ng downtown kasi medyo malayo na kami. Saka wala na masyadong tanawin doon. So we'll go back there para mas i-explore pa namin. So ayan guys, ang laki ng uwak nakita ko. Maraming uwak sa Canada pero ito yung pinakamalaking nakita ko. Pwede kayo mag-fishing dyan pero kailangan nyo lang na license. Kasi sa Canada it's not allowed na mag-mingwit ka lang or mag-fish ka lang without the license. Required sa kanila yun. Yan, nagsistart na mag-grow yung mga dahon ng mga trees kasi dati ng winter yun, malaya nakala mo patay yung mga plants na yan. Pero ngayon, buhay na buhay sila. Mas maganda pa daw yan pag nag-summer na dito. So finally we are here again in downtown. It's nice to be back here. And then we're looking for food kasi medyo nagutom kami sa kakabike. Hanap kami ng mga bukas na restaurant. So we are here in Chinese restaurant in Hong Kong Plaza. This is an area kung saan merong mga Chinese restaurant. We are waiting for our food. Right. So nakuha na namin yung food namin. Maghanap lang kami ng mauupuan, mapwestuhan kasi bawal yung dine. So tatawid kami sa kabilang tulay. So andito ko sa ilalim ng tulay. Tatawid kami doon sa punta sa kabila. So here, ito kang kakain. Doon ako galing kanina. Yan yung downtown. Dito kami sa tabi.
Somay. So yan guys, kakain muna kami. Naman din yan. Medyo nagutom kami. Mamaya ulit. Ito ba tayo? Ito yung... Dito kami kakain sa gilid ng river. So yan, natapos na kaming kumain. Magpapahinga lang muna kami. Para back to biking ulit. Alas 7, alas 8 na doon na tayo. So that's for today. Uwi na kami kasi medyo pakapon na rin, paggabi na. Tapon muna namin yung basura doon. Ayan. So now we reach the house. That's our vlog for today, guys. Hope you guys enjoy. And next time we will do biking again. Tapos iba-vlog ko siya ulit. So ayan. Thank you so much once again sa panonood at laging pagsubaybay sa aking mga vlog. Hope you guys like it and please continue to like and subscribe my channel. Thank you so much.